Hello mga ka-chefi! Welcome to my channel! And please don't forget to push that notification bell button and subscribe. And kindly visit my Facebook page for more updates. Hello mga ka-chefi! Isang maanghang na edisyon naman ang gagawin natin ngayon. Ito po ang laing. Para po sa inyong kaunting kaalaman, ito po ay nag-originate sa aking probinsya, ang Bicol. At kilala din ito sa tawag na pinangat. At originally, ang tamang pagluluto po nito ay binalot ang baboy, shrimp at bagoong sa isang malaking dahon ng gabi at pinakuluan sa ginataang may sili. Ano pang inaantay natin ka-chefi? Simulan na natin! Ito po ang ating ingredients. Dahon ng gabi o taro leaves, 1/4 kilo of shrimp, 1/4 kilo of pork belly, 1 liter of coconut cream, 1 piece of onion, 6 cloves of garlic minced, 3 pieces of chili, and 2 pieces of ginger minced. Ito na po ang ating procedure. Prepare na po natin ang taro leaves. Dito po sa UAE, ready to cook na po ang taro leaves. Kailangan na lang po siyang hugasan at i-shred. Ngunit sa aming probinsya sa Bicol, kailangan po tama ang pag-prepare nito. Unless malalason po kayo. Ibababad ko po ito sa tubig para hindi po siya masyadong sumipsip ng coconut cream. Simulan na natin ang pagluluto. Unahin po muna natin i-pre-fry yung shrimp kasi madali lang naman po itong maluto. Kahit mga half cook lang. Then, isa-set aside po natin. Igisa na po natin ang bawang. Tayin lang po natin itong maging golden brown. Then, isunod na po ang pork belly. Then maglagay po tayo ng salt and pepper. Depende na po sa inyo yun kung gaano karami. Then, gawin po nating tostado. Then, lagyan na po natin ito ng coconut cream. Half liter lang po.
Then, lagay na po natin yung onions and ginger. Isunod na po natin ang taro leaves. Then, cover and simmer. Antayin lang po natin siyang maluto. Medyo matagal po ang pagluluto ng taro leaves. Mga siguro 30 minutes ang aabutin natin. Then, ilagay na po natin yung natitirang coconut cream. Takpan lang po ito at hayaang kumulo. Halu-haluin lang po ito in between para hindi po siya dumikit sa kaldero at masunog. Then, i-add na po natin yung sili. Siling labuyo po ang ginamit ko dito. Pwede din po kayong gumamit ng siling haba, yung ginagamit sa sinigang. Then, takpan lang po uli natin for about few minutes. Hindi pa po luto ang ating taro leaves. Then, add na po tayo ng vinegar. Ang vinegar po, nakakatulong siya para hindi mapanis agad ang ulam, lalong-lalo na ang gata. Then, add na po natin yung shrimp. Huwag po natin i-overcook yung shrimp dahil bukod sa magiging matigas na siya, mahirap po itong balatan. Takpan lang po ito for 5 minutes. Then, luto na po ang ating laing. Salamat po sa panonood. See you in my next vlog.